The Philippine Energy Department clarifies reports the country's dependence on coal energy surpassed those of China's and Indonesia's. In a statement, the DOE says the Philippines' power mix cannot be directly compared with larger economies. It cites data from the Global Energy Monitor report, which says China has an installed coal power plant capacity of over 1,000 gigawatts, and Indonesia has 51 gigawatts. Meanwhile, the Philippines only has around 12 gigawatts. The DOE issued the clarification after data from energy think tank Ember showed coal accounted for nearly 62% of the Philippines' power mix. A Philippine Senate panel will summon former presidential spokesperson Harry Roque to explain his alleged links to an illegal offshore gaming operation in Porac, Pampanga. During their hearing this afternoon, Senator Risa Hontiveros presented an organizational chart of Lucky South 99, which listed Roque as their legal. Pagcor Chairman Alejandro Tenko also revealed Roque lobbied for the granting of licenses to illegal pogos, some of which were recently raided. Gusto ko lang pong sa pagkakataong ito ikwento yung nangyari sometime in July 2023 kung saan mga ikatlong linggo po yun ng Hulyo 2023 tumanggap po yung aking tanggapan ng tawag mula kay dating Secretary Harry Roque. Doon ay hinihingi po siya ng appointment sa akin. Dumating po si dating Secretary Harry Roque kasama po ang isang babae at ipinakilala po niya sa amin ni Attorney Jessa. Ang babaeng yun ay si Cassandra Liong. Sa kanya pong pagpapakilala sa amin ay sinabi po niya na may problema po na hinaharap si binibining Cassandra Liong at ito ay nauukol sa kanyang pagbabayad ng lahat ng mga billing ng kumpanyang kinakatawan niya sa Pagcor. Hindi naman po siya nag-pre-pressure, hindi naman po siya din lang po ay nakikiusap na kung maaari lang ay matulungan yung si Cassandra Ong. Lucky South. Roque meanwhile denies he served as a legal counsel to any illegal pogo. The former presidential spokesperson says he could not directly engage with Lucky South 99 since he was already representing one of its service providers, Whirlwind Corporation. He clarifies he requested for a rescheduling of arrears payments with Pagcor on Whirlwind's behalf. He also denies giving his consent to include his name on the organizational chart Hontiveros presented. Nung panahon ng pagmi-meeting namin ng July 2023, hindi po illegal ang Lucky South. Kaya hindi po pwede na ako'y naglabi sa isang illegal na pogo. Pangalawa, pinabubulaan ko po o pinasisinungalingan ko yung naging konklusyon ni Senator Hontiveros na ako daw ay legal counsel ng Lucky South dahil sa isang organizational chart, ma'am. Para naman po maging ebidensya ang organizational chart na yan sa aking pagiging legal counsel sa Lucky Star, dapat nyo naman pakita na number one, na ako'y may kinalaman doon sa pagsumite ng organizational chart na yan. Hindi ko po alam kung bakit nandiyan ang pangalan ko dahil wala po akong kahit anong kinalaman sa pagsusumite ng mga dokumentong yan. Davao City Mayor Sebastian Duterte slams the move of the country's top cop to relieve all the police chiefs in his city. Davao City's 19 police stations are now headed by replacements from neighboring cities and municipalities within the Davao region. Duterte argues the mass relief undermines the hard work of police officials and personnel in fulfilling their mandate. Duterte also says he stands by every member of the Davao City Police Office, adding their relief will not help sustain the city's peace and security.